daming tao. Oh, kasama natin. Yan, namimili kami ng ng gamit. Boy Sampaloc, busy yan. 101 Shopping Center. Ay, Madison, oh. Namili kami ng ng gamit dito sa 101 Shopping Center sa Naga City. Crayon. Ay, mga nabili. Yan na, ma'am, kanya na. Magkawin ka, magkawin. Asan ka na? Ay, nalubat. Ay, okay. Hi! Madison naman. Mag-school na kasi bukas si Madison eh. Kaya umibig na kami ng school supply. Napakaraming tao. May naman.